Yan, so welcome back mga kahipak, welcome back sa YouTube channel natin. So, gagawin natin ngayon itong dead set na Aegis X. Yan. So, dead set na Aegis X to, kay Sir RG to. Minute ko siya kahapon sa minute ko siya kahapon sa sample LBC. So, need niya sa akin to. Yan. Ito yung unit niya. Dead set to, ayaw na mag-on. Yung una daw ang issue nito, nagwa-wattage drop siya. Malaki yung gap ng wattage dropping niya. So hindi normal 'yon pagka ganun. Dapat kung naka 60 watts ka lang, ang drop niya lang dapat nasa 50 watts pataas lang ang drop niya. Pero kung masyadong mababa na yung wattage dropping niya, hindi na siya normal, so may diferensya. Tapos yun ang unang issue niya, tapos hanggang sa hindi na nga nag-on tong Aegis X ni Sir. So bago tayo mag-umpisa, intro muna tayo. Yan. So, welcome back mga kaipak. So, ngayon gagawin na natin tong Aegis X ni Sir Aldi. So, check muna natin yung issue niya. So, kuha tayo ng battery natin. Check natin yung laman ng battery natin. So, fully charged yung battery natin. 100% yung battery natin kung fully charged siya. Dead set sa talaga ayaw niya mag-on. So ayaw niya, dead set sa talaga. So try natin ito na pwesto yung battery. So second try natin, talaga dead set siya. Ayaw niya talaga mag-on, so bubuksan na natin siya. So kachat ko na rin yung may-ari nito si Sir RG. Chinat ko na rin siya, sabi ko na rin na umpisan ko na gawin yung unit niya. Gagawin ko na rin. So bubuksan ko na siya. Ang problema, paano ko mapipicture para ma-sense ko niya ito, paano ito mapipicturan. So yata ito na lang. Bubuksan ko na siya. So ayaw niya talaga mag-on dead set yung unit ni Sir. Yan, so possible nito yung chips ang problema nito. bago na kayo sa YouTube channel natin subscribe ka lang, like, then hit na lang ng notification bell para updated kayo kung may mga bagong videos tayo.
Ano mga videos natin. Oh. So, nailabas na natin yung board niya. So, yung board niya, nailabas na natin. So, ito yung likod. So, una muna natin i-check itong ito munang MOSFET niya, itong transistor diode MOSFET niya. Ito muna naman i-check natin. So, kailangan natin ng tester. So, kailangan natin tong tester yan. So, check muna natin yung mga chips niya at saka yung MOSFET diode niya.
Yan. So nilagyan ko siya ng ano ng silicone para hindi na siya napapasa kasi pinapasok ng juice yung board niya, yung board ng Aegis X ni Sir RG. So ayan, yung may puti na yan, nilagyan ko siya ng silicone. So para kahit mapasok ng juice hindi siya mapabasa yung MOSFET niya, so hindi siya ulit masisira basta-basta. Antayin lang natin matuyo yung silicone tapos balik natin yung board. Take away your fear inside, but then I stand
Yan, so dalawa lang munang screw na kinabit natin dito. Yan, sa ibabaw. Dalawa. So 2 screws lang muna ang nilagay ko. Yan. Then pati sa board, dalawang screw lang din. Yan. Ito. So 2 screws lang muna. So tetest lang muna natin kung okay na siya, mag-on na siya. Tapos itong LCD flex yan. Yan, so itong LCD flex na to yan. Kailangan laging iingatan niya kasi madaling mabali yan, madaling maputol. So kailangan maingat ang pagkakabit na sa kapagtanggal niyan. So nilinis ko na rin yung contact plate niya. So pinakintab na rin natin para magmukha siyang bago ulit. So malinis na siya. So try na natin kung mag-on na sa same battery tayo. Yung pinang-test natin kanina sa isa. Check ulit natin kung ilan laman ng battery natin. So 100% yung battery level natin. So fully charged siya. So ito rin yung pinang-test natin kanina bago natin gawin yung unit. Oh my God! Wow! Okay na. Nag-on na siya. So check natin yung mga wattage button. Lock. What? What the fuck? Lock. So check natin yung wattage button. Yan, so walang problema sa wattage button, functional naman. Masabi. Try ulit natin eh. Pop natin. So again, on natin. Okay na to. Test, lagyan natin atomizer, test fire natin. Set muna natin sa 50 watts. So 50 watts sa test muna natin. So off muna natin bago tayo maglagay ng atomizer. So every time na maglalagay kayo ng atomizer sa mga unit nyo, saka magtatanggal, i-off nyo muna yung yung unit nyo bago tanggalin. Ito naka-off na siya kasi nag-automatic off to eh. May timer to. So pag hindi nagagamit ng within 5 minutes, shutdown siya. Tapos check nyo yung atomizer nyo sa ilalim kung may mga juice leak yan. Tapos pupunasan nyo muna. So kailangan lagyan yung check yung dito yung pipeline nya. Kailangan kung may mga moist na pupunasan nyo siya lagi para hindi maipon yung mga moist, hindi pumasok sa loob ng board. So again, on natin.
nag-new coil na siya. So good na to, binasa na yung atomizer natin. So nagbasa siya ng ating. Pass natin. Coil reading natin 0.15 ohms. Coil reading 0.15 ohms. Tapos volts natin 2.74 volts. Yan. 50 watts tayo. Wattage natin 50 watts. Tapos yun, ampere. 18.1 ampere pag pinapire natin. So try natin kung magpapire. Saka yung issue na malaki yung gap niya pag pinapire, wala na rin, okay na rin siya. Baba na lang yung issue niya, mababa na lang yung gap niya. So ito yung normal na gap ng Aegis pagka pinapire nyo. Magdodrop siya ng wattage pero mababa lang. So Sir RG, okay na tong unit mo. Okay, packing natin. So okay na tong unit mo, Sir RG. Yan. So ko na lang sa yung mga picture. So picturean ko muna siya. Kasi ka-chat ko rin si Sir ngayon habang nire-repair ko yung unit niya. So para alam niya kung ano yung mga ginagalaw natin sa mode nila, yung mga customer natin. So habang nire-repair ko yung mga mode ng customer, so nagsasend ako ng picture sa video sa customer para transparent tayo, alam ko ano yung mga ginagalaw natin sa loob ng unit nila. So babaklasin ulit natin siya, tapos para lagyan natin ng silicone dito sa ibabaw. Tapos dito sa harap lagyan din natin silicone. Yung white na yan, silicone paste yan, yung white na yan. So maglalagay tayo dito sa ibabaw, tanggalin ulit natin. Kaya dalawang screw lang muna kinabit natin, so pang test lang. Kasi babaklas ulit natin. So ngayon maglalagay na tayo ng silicone. So, tayo natin sa baba.
So, hindi natin sa susunod. Magtawag sa sauce. Sige, wala na yung susunod. So, ang susunod natin. Ito, first na natin pakita na lang pizza. Pinumpleto na rin natin. Pitis na rin siya. So, maglalagay na tayo ng silicone dito pag white. Para seal ulit siya, waterproof ulit. Balik ulit siya sa pagka-waterproof niya. So, nalagyan na natin siya ng silicone ng type. So, waterproof ulit siya. Sealed ulit siya. So, magiging waterproof ulit siya. So, para ulit siyang bago ulit. Ayan, tapos na yung LB6 ni Sir RT. So, hintayin na lang natin matuyo yung silicone niya, tapos test pair ulit natin mamaya.